Hello! Magandang umaga mga bata at sa inyong mga kasama sa bahay. Andita na naman ako si Teacher Diana Lynn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang Homeroom Guidance para sa ikaapat na markahan. Ang ating paksang aralin ay tungkol sa ang king kakayahan at talento ipapakita ko ulitin mo nga mahusay para sa ating layunin sa pagtatapos nito inaasahan na iyong naipakikita ang kakayahang lumahok sa mga aktibidad sa paaralan at pamayanan. Handa ka na ba? Kung handa ka na, ay simulan na natin. Ah, bawat isa sa atin ay may natatanging talento at kakayahan na dapat ipagpasalamat sa Diyos. Ikaw, ano ang iyong natatanging kakayahan o talento? Okay, mahusay. Ito ba ay 'yung ipinapakita sa iba? Very good. Ikaw ba ay nagsasanay sa 'yong talento o kakayahan? Mahusay. Nagpapasalamat ka ba sa Diyos sa Kanyang ibinigay o ipinagkaloob na talento sa iyo? Tama yan. Nararapat lamang na tayo ay nagpapasalamat sa Diyos sa Kanyang ibinigay na talento at kakayahan sa atin. Ang pagpapakita nito sa kapwa ay daan upang mas mapunlad pa ito. Oh maari mong ipakita ang iyong kakayahan sa iyong mga kasama sa bahay. Upang mas mapaunlad ang iyong kakayahan o mas masanay ka sa iyong kakayahan. Ginagawa mo ba ito? Very good kung ganun. Pwede mo ring ipakita ito sa ibang mga tao. Ngayon, 'di ba, meron tayong social media na ipinapakita natin katulad na lamang ng um TikTok. Alam mo ba 'yon? Kung ikaw ay may kakayahan sa pagsayaw, katulad ng iba, ipinapamalas nila ang kanilang kakayahan sa pagsasayaw sa pamamagitan ng TikTok. Katulad ka ba nila? Okay, very good. Pero wag masyadong abuso sa paggamit ng gadget sa, okay? At sa pamamagitan ng pagpapakita mo ng iyong kakayahan, ay ipinapakita mong ipinagmamalaki mo ang iyong talento o kakayahan. Hindi mo ito ikinakahiya. Bagkus iyong hinahasa at pinapaunlad pa ito. At yun ay tama. Very good ka dyan. Suriin ang larawan. Ano-ano ang ipinapakitang kakayahan ng mga bata sa larawan? Sabihin mo kung ano ito, ha? O, ano yan? Very good. Ang kakayahan niya ay ang pagkanta o pag-awit. Ito naman, kakayahan sa pagtugtog ng instrumento o yung pagtugtog ng gitara. Ikaw ba marunong kang tumugtog ng instrumento o magpatugtog ng gitara? Wow! Ang galing naman. Ikaw ba marunong ka ding kumanta o umawit? Ipagpatuloy mo yan kung marunong ka, ha? O, ito. O, ano naman ang kanyang kakayahan? Tama, ito ay kakayahan sa pagsasayaw. Partikular na yung ballet dancing. Dahil pinapakita dito na talaga namang flexible ang kanyang katawan. Ikaw ba ay marunong ding sumayaw? Wow, very good naman yan kung ganon. Ipagpatuloy mo yan at lalo mo pang paghusayan. Pwede ba yon? Okay. Anong kakayahan ang iyong taglay? Ulitin ko. Anong kakayahan ang iyong taglay? Okay. Anong dapat gawin sa iyong kakayahan? Sabihin mo nga sa kasama mo sa bahay? Very good. Dapat lang na ipakita at ibahagi sa kapwa ang mga kakayahan sa pamamagitan ng Paglahok sa ibat-ibang aktibidad sa paaralan at komunidad. Tandaan mo yan, ha? Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, basahin ang kwento at sagutan ang mga tanong. Uh, bago yun, gawin mo muna ang pamantayan sa ating... Uh, Pakikinig sa kwento. Umupo na maayos at makinig ng mabuti sa ating kwento. Punawain mabuti ang kwento. Handa ka na ba? O sige. Maagang nagising si Mario. Sa kanyang pagbangon, siya ay naglikpit ng kanyang hikaan. Lumabas siya ng kanyang silid at nakita niya ang kanyang nanay sa kanilang bakuran na naghahalaman. Nagkalat ang mga tuyong dahon sa kanilang bakuran. Napansin niyang pawisan na ang kanyang nanay sa paghahalaman. Kinuha ni Mario ang kanilang walis at nagsimulang walisin ang mga tuyong dahon. Nakita ito ng kanyang nanay. Nakita ni Mario sa mga mata ng kanyang nanay ang tuwa sa kanyang ginawa. Masagutin natin ang mga tanong. Unang tanong, ano nakita ni Mario sa kanyang nanay kung kaya't siya ay nagwalis. Sabihin mo nga ang iyong sagot. Tama. Napansin ni Mario na pawisan na ang kanyang nanay. Diba? May pawis na sa paghahalaman. Ibig sabihin nun ay, Pagod na ang kanyang nanay. Kung ikaw si Mario, gagawin mo rin ba ang kanyang ginawa? Opo, very good. Ano kaya ang naramdaman ni Mario sa nakita niyang tuwa sa kanyang nanay? Siyempre, masaya din si Mario, di ba? Ganon din ba ang yung sagot? Very good ka kung ganon. Bakit mahalaga na mapanatili nating maayos at malinis ang ating kapalikiran? Sabihin mo nga ang iyong sagot sa kasama mo sa bahay. Very good. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, Kulayan ng berde ang kahon sa tabi ng larawan na nagpapakita ng batang nakikibahagi sa mga aktibidad sa kanilang pamayanan o paaralan. O narito ang unang larawan. Kulaya mo ng berde kung ito ay nakikibahagi sa gawain sa paaralan o pamayanan. Anong ginagawa nila? Sila ay sumasayaw. Tama. O, pangalawang larawan. Ito ba ay nagpapakita ng pakikibahagi sa gawain sa pamayanan o paaralan? Kulayan mo ng berte. Kung hindi naman ay blanco lang, wala kang ikukulay dyan. Ah, Pangatlong larawan. Ito ba ay nagpapakita ng pakikibahagi sa pamayanan o paaralan? Kulayan ng berde. Kung di naman ay walang kulay. Pangapat na larawan. At panghuling larawan. Okay, yan ay gawin mo sa iyong ah, kwaterno. At ipasa mo sa ating Google Classroom. Bilang paglalapat, buuin ng pahayag. Ang aking kakayahan na aking iba pahagi at ipapakita sa aking kapwa ay o oh, ilalagay dito ang iyong kakayahan o talento. Sabihin mo nga ito. O natin. Ang aking kakayahan na aking ibabahagi at ipapakita sa aking kapwa ay Very good. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating panibagong aralin sa Homeroom Guidance. Hanggang sa muli, ako muli si Teacher Diana Lin, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod, paalam!